Occidental, ilabin na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon, kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan, kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers, kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 49 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners ka mga viewers. Kumusta na kamo mga ka-newsline? Nagapamati na kamo sa atong pagwaragwag diri sa Iloilo Night Watch. Mabatian kita sa platform sang Iloilo Newsline kag sa Gimaras Newsline. Mabatian kag makitaan man kita sa YouTube channel sang Iloilo Newsline, Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo. Ready na, including Gimaras kag sa syudad sang Bacolod. Maayad-ayad nga gabi sa inyong nga tanan. Sa aton man nga mga listeners kag mga viewers, ira sa iban nga pungsod nga naga-monitor man sa atong nga pagwaragbag, nagasunod sa mga issues nga aton natakol sa aton nga pagpangalagat sa Iloilo Night Watch. Mayong gabi sa inyo. Sa mga televiewers, sa mga ka-newsline, sa mga nagapamati, palihog standby yan ay kayong nahon naton check ang aton nga local pag-asa. Pagi sa atong nga weather specialist, ibalontang sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, si ka-newsline Johnny Diaz. Mayong gabi, sir. Yes sir, magandang gabi man sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest weather update sa subong adlaw, February 15, year 2023. Sa karon no, northeast monsoon or amihan ang naga-epekto sa Luzon. Samtang ang low pressure area naton na monitor for the previous days nagsulod na sa aton part. Uli naton ni siya nasiplatan 925 kilometers east of southeastern Mindanao. Ang ininga low pressure area sa karon nagapaidadon pa nga manaduang chance nga mag-develop sa isa ka bagyo at ang wala natin gina-rolled out ang possibilities sa mga development. Samtang ang Western Visayas maka-eksperyensya sa magalumo na ang kanyempo kag may mga scattered nga mga pagulan-ulan, pagpangilat kag pagpanaguog tugasin ng trough or extension sa low pressure area. Kasarangan tugtog sa mga baso gatong hangin na linamihan ulangan ug mga dalain ni sa kasarangan tugtog sa mga baso sa mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature yan ito sa 24 to 28 degrees Celsius aton adlaw. Nagtunod alas 5:57 kag magabot na kini siya alas 6:10 buwas sa aga. Gamo naton latest for the update tilin sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. So buwas mayad sa gyapon ang aton nga tiyempo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Well, expected natin by tomorrow, sir. No? Generally, may paggalong-galong mga aton nga panyempo kag may mga scattered ng mga pagulan-ulan. Okay. Engineer Rolly Cuenca, sir, madamo nga salamat kag maayong gabi. Yes, sir. Thank you. Kag maayong gabi man. Iloilo Newsline Weather Update. Madami nang sa flower shop. Pinang sa flower shop na hamtang sa Isnard City proper sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Ginapanagihan ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Wow, kapon damo nagbakal to sang bulak damo pamangkot tultulan yung pinangs. Ha? Tultulan yung pinangs. At least nakakadto ka mo to. Thank you so much, no? Thank you so much sa inyong tawag di kag pamangkot kundiin, no? Salamat gid sa pagkadto nyo sa pinang sa flower shop. Base lang nga nyo makuha ang number. Aring number 0920-825-6483.
0916-786-8896 kag 0916-786-8896 0916-786-8896 Pinangs Flower Shop ginapanagian ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalmi. Pare GC Spirida, tagiya sang Delcor Sound System sa Bonifacio, Tanza, mayong gabi. Sa atong mga listeners kag mga viewers, ang mga jeepneys nato nibla nga dalagan, dibla, sa mga mayor nga dalanon, kita nyo na, mga jeepneys bla, i-face out na ina, tikon nilali nga dulaon na, mayara bala nga bastante nga mga modernized jeep, nga magakiter sa mga pasahero, hindi ayan nga mga atrasar ang mga estudyante, ang mga nagatrabaho sa opisina, bangod nga kulang ang mga salakyan, may bastante bala kung nali-face out ini ang mga jeepneys ni. Yara sa atong linya ang presidente sa Iklahoda, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, Mr. Raimundo Buyet Parcon. Mr. Parcon, sir, mayong gabi, sir. Si Newsline Johnny Diaz. Diyan, mayong gabi, kagaming gabi sa Iloilonewsline. Oo. Ang informasyon nga face out na ang ining mga jeepneys nga gin-extend ini ang frankisa nila sa nagligan nga Disyembre. Tubtob lang Marso. So, face out na inito ng informasyon, Mr. Parcon, sir? Diyan sakto na, no? Kay tirang aton nga franchise sa ma-end ini siya by March 31, no? Kag sa subong, ang mga OR naton nga ending 1, 2, hindi na marinyo sa LTO, no? Tungod nga ang wala pa kay sunod sa LTO dyan nga ang aton ang aton franchise dapat before 6 months, no? Na mag-renew kita sa LTO. Amo ni dyan nga sa subong ginaulat-ulat naton ang ining IMC diri sa LTFRB nga ma-extend naton franchise for 1 year para dyan na ma-extend nga ma-renew ang aton sa hindi nga pangkisa. Aton nga OR. Oo. So kung hindi ini ma-extend ang OR, no, sa mga jeepneys, ano matabo, may bastante bilang nga modernized jeep nga magakiter sa mga pasahero, Mr. Parcon, sir? Diyan, sako sige ng paglantaw, kulang hindi kita, no? Kaya kadamo isang mga unit ato nga nakuntat subong nga ending 1, January. Hindi lang niya sila nga city naton proper, no? Iloilo City lang, kundi pati niya sa province naton nga epektado, no? Ang dumangga sa ato kundi gambal. Yati kung hindi kami marinyo, munta kami biyahe, paano ang amon nga servisyo sa ating nga pangluyo. Muna dyan nga ginulot-ulat atong subong na mag-abot ining imisi sa DOTR nga na-extend kita for 1 year kaya dyan base extend kita nila 3 months, hindi ka po kita marinyo. Ito sa LTO na dapat nga before 6 months agad na para ma-renew naton nga OR na restro naton. Oh, isi. By the way, kumusta ang loan nga hingyo sa mga nagkainlain nga mga kooperatiba para maka-acquire sa modernized jeep? Approved na initanan-tanan o kung pending? Diyan, sa part ng WBTC, no? Nag-grant kita sa December, no? 2022 kag tawag naton wala nga na-approve ang atong nga loan nga 200 million, no? Para ini sa first tranche naton nga marilisan kita sa 95 units, no? Ang 95 units dyan marilis ko ini ang atong nga units by before ang March, no? Mga katapusan ko sa February
mabutan na nga na 95 ka units na mga gumabiyahe sa syudad. Wala mo dyan, ang bangko dyan, hindi mag-release sa aton ng bilog, no? Kaya ang gina-allocate nila sa aton na budget is 1.7 billion. Oo. No? Gusto sa bangko nga matamat, first tranche, second tranche, third tranche. Amo ni sa third tranche dyan, amo ni 100% ka nga modernize ang aton dire nga mga jeep dire sa bilog ng siyudad sa Iloilo. Oo. Inaiya sa inyo WVTC nga mga 95 units about ya sa iban nga mga cooperative approve naman ang ilatong nga mga loans ihibalo Mr. Parkon, sir? Diyan ang aton nga ang iban diri nga mga co-op nag-grant na nila na approve na kay TMR sila nga 15 units. Iban nga co-op meron nga 30 units. Ang pinakadako-dako sinidiri is iyasang MITS co-op nga 76 units, no? Oo. Ang pinakadako diri sa bilog nga Iloilo amo ning aton nga grupo giti aton sa sinidiri naginatag sa aton pagi sa notice of selection sa nga LTPRB is 553 units dyan. Ito ang pinakadako, no? Muna yung ginahambal naton nga kung once nga amat-amato naton dyan kay tinikita naton subong, ibang nga co-op, amula na ang dinirelease sila. So, hindi gapon, kulang gapon, ang mga unit kuning kaso, nga hindi ma-approve naton tanan-tanan, yun nga aton nga mga units na ginahatag sa aton sa nga LTPRB pagi sa notice of selection. Yan, amo ganyan ambal naton nga trans by trans ang pag-release ng bangko sa aton. Na-release bong isa sa aton isa sa 95 units naton is 200 million, no? Ang approve ng bangko sa aton sa land bank. By April or May dyan, after nga magwa ni aton nga mga units, no? May other naman kita nga 95 units naman na ma-approve is another 200 million naman na dyan. No? Pag bala nato nga kulang na gid kag kiningalang gid ang unit naton diyan ubuson nato na ini 553 units nga ibutang diri sa siyudad sa Iloilo para mag 100% kita diyan nga mag-modernize diri sa siyudad sa Iloilo. Oo. Pero ang pamangkot ko pag-abot sa tiyempo nga ipang phase out na ang tanan-tanan nga mga jeepneys, no? Ma-release ayhan makagwa na ang mga modernized jeep nga mo ang talos sa mga jeepneys ni nga ginpang phase out. May bastante kita nga mga units. Diyan, once diyan nga fully implement kita ang ining unit naton nga mga traditional jeep abustan isang bago, no, sa mga modernized jeep naton. Butang balon yung kaso nga mag-abot din ng 95 units naton dyan nga maabot din sa siyudad sa Iloilo, 95 units mangina ang ipa-private naton. Butang balon na i-fish out na naton dyan. Matamat ini, no? Amon gani nga ginolotolat naton, ginalantaw naton ini dire dyan. Ako ning kaso nga i-implement ining LPTRP, ang ining unit naton nga gina-fish out naton dyan, hindi pa natin ini pwede itawag natin i-fish out, kundi ready ini sila tungod ang pangkisa ginanyo natin dyan, gin-extend ini siya for 1 year. Butang balon natin nga mga unit na ginabuslan sa nga bago, pwede pa natin ini magamit, no, sa mga ruta natin nga kulang ang unit natin dyan. Mga kati once implement in-enhance sa LPTRP sa siyudad naton, sa iban nga ang itong first town naton, hindi na makasulod sa siyudad sa Iloilo, kundi dyan, nga inipanilakin naton nga kung kulang ng gidman, pwede naton ini mabiyahe. Ini nga ito ng mga traditional jeep nga lang kondisyon, no, road workday, na pwede pa siya makabiyahe, mga serbisyo sa ating nga pumuloy dyan. Kaya kung kulang hindi man kita kag aton nga mga modernized jeep kakulang ginaiya kabalaan naton manina nga atong pangkisa is 1 year, pwede naton steady sila nay sa mga ruta naton pagi sa special permit
na makabiyahe sila dyan sa mga ruta natin na kulang ang unit. Oo. Ang ato ni ginestoryahan, syudad pa lang, sang Iloilo. How much more kung nara sa probinsya nga madulaan to sang transportasyon to, ang mga pumuluyo sa mga nagilain nga mga kabaranggayan sa probinsya sang Iloilo. Mr. Parcon, sir? Correct dyan, sakto na. Kita sa subong kabatsyag na tagani, no? Ang iba natin nga ending one, wala na kabiyahe, unta kabiyahe sila. No, kaya wala na-extend ining aton nga sa franchise kaya until March lang ng kita. Kung expire ang UR mo, January, hindi ka na makabiyahe. Pauntatong ko na dyan. Kaya ang restro, importante sa tanan, no? Ang restro, no? Nga dapat ang restro nila pag ending one, hindi na nakabiyahe, no? Bisan na ang franchise nila, ang March pa. Pero dyan nga gina-process natin subong kaga kita mismo nga talkball man sa DOTR nga dapat dyan nga extend nila before ang March, no? Para man ang mga ending 1 naton, ending 2 na makaservisyon na sa atong pumulo din sa syudad sa Iloilo. Kaya aton ginapananaw na ini may domino effect ini mo. Pareho na sa mga nagatransport sa mga goods. Halin sa Kabanwanan, halin sa Uma, pakadto sa mga merkado. Tikon wise lakyan, paano nila matransport? Mapiktuhan naman ang mga merkado. Once nga mapiktuhan ang merkado, magataas ang presyo. Kung magataas ang presyo, apektado ang mga ultimo. Hasta kita. Alang-alang hapan ni sang LTFRB kag LTO magamusin Amo gani diyan nga kung sa aton lang ya nga inisyatibo ini kami isang mga regional director mo, no? Correct. Tanawon man anay tani nila. I-grant nila, no? Para man nga makaserbisyo sila sa pumulo. Daling ang LTO hindi magsugot nga before 6 months marinyo sila. Pero mo na bladyan ng balaton nga hindi kaya magsugot ang LTO na mag-renew ang aton nga UR kung hindi ma-extend na atong nga prangkisa. Ti padasigon to nilang pag-release sa mga jeepneys to, sa mga modernized jeep. Kung hindi silang pasugot, buligan nila itong padasig nila para nga hindi sila mabutang sa langalang nga silang buyayawon sa mga pumuloyo. Mr. Parcon, sir? Hello, sir? Amo nang balaton dyan nga dapat may koordinasyon ng atong LTO kag LTFRB para man ang atong nga pumuluyo mo serbisyo naton diyan, no? Kaya ang aton nga mga sa tanan nga mga transport co-op ginatinguan man namon nga ti ang bangko diyan hindi mo sila nga ma-approve isang loan kay sa loan na iya, no? Kadlag ko isang kwarta may clearing pa na loan naton. Hindi sila magsugot ang ila sinidre nga by trans, no? Kaga mo gani nga siling naton nga ginayon naton tani diri sa LTO kag LTFRB ang ila nga tawag naton nga unity kag inisyatibo nila sa mga directors na para man na makabulig sila sa siyudad sa Iloilo. Kaya diyan nga hindi ini ma-extend gyapon by March, no? April. Ang aton guro nga mga unit traditional man hindi na makabiyahe. Ang aton nga modernized jeep kuning kaso nga mag-abota di diri dyan sa ato maglantaw kulang gihapon. Kaya tawag naton bala nga nakita naton sila ka libo ang mga pasayro nga ikita sa aton sa diri nga mga unit sa bilog nga siyudad sa Iloilo. Okay. So mas maayo ni kung ninali nga makuan matanaw man tani matalupangod sa taga LTO kon LTFRB ang ini nga mga gina-propose abi ninyo nga mga cooperative para man sa tanan, no? Ang ila serbisyo man inyo serbisyo man dapat makatao bla ang sila makatao makajus di kun hindi na nila pag konsundon lang to nila isa lang ka direksyon daw ala kabayo bla isa lang ka direksyon mabutang sa langalang ang transportasyon, no, sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag mapiktuhan ang mga pumuluyo ang mga sumalakay, Mr. Parcon, sir. Correct diyan. Kaya ang dumanggas naton may mga pulo na ka units, no, ang nabuinan ending 1, no, ending 1 kuha na kabiyahe pinunta ta kabiyahe, no.
ang aton nga mga miyagaw sa makinaton nga ending 1 why nakabiyahe. Amo nambal ka sakto nambal mo may tinding si pila ka adlaw nga hindi na maserbisyo naton ni sa insakto aton bumulyo. Nakita naton subong diyan diri sa city proper area naton no nga daw mga 20% na nga naguntat ng mga unit naton diri sa may city proper area sa province naton nga sa subong nabuinan ang atong mga unit diri sa syudad kag sa probinsya naton no. Kadamo na sang reklamo sa aton nga nag-aabot diyan nga kulang ang unit naton gid aton sinidre for safety sa naton nga mga unit, safety sa operator naton, ginbontat kin naton, hindi naton pwede nga risguan pabiyayon sila nga wala sila sa rehistro diyan. Oo. Kaya ang implementation ini nationwide. O pareho na sa Gimaras, tricycle na to kag multicab. Correct. Alang pauntaton mo to. Alang ano to sakyan nila naman na karosa. Pasang ilang mga goods to. Isa lang ka trip, duha ka trip. Pauntaton mo pagid balik naman ta sa daan naman nga pag sinalayo. O budlay no, Mr. Parco no? Correct yan. Amo na ganihan nambal naton nga ginayon naton sa LT per day kasi LTO dapat inisyatibo na lang. No, inisyatibo. Kay total dyan, ining mga IMSE, total implement giman ini, galing kay dugay-dugay, so generally battle pa din sa board of directors sa aton nga kwan, sa aton nga DOTR, nga kakapot yan, nakatawag kita sa DOTR, asang mandigid talakay nila ining issue, no? TY pa wala pa sa approval. Kung nga time to time na dyan, kada adlaw, nagatawag kita sa DOTR, direct contact kita sa DOTR kung anong status sa ating nga extension galing. Ang tao sa DOTR dyan, no? Tudlo anay, nalataton na ninyo kay ang aton nga ang nag-meeting ng board sa Monday, siya why pa sa approval. Amo na dyan nga nagasala man kita kan atawag naton hindi mo taga pangilamo sang sabat diri sa lokal sa mga operator naton kun ano kay kung diri sa LTPRB ka magmangkot diyan suno man niya sa ila diri is wait and see no wait and see kag pauntat na nila way na nila ging grant ang franchise. Correct diyan, wait and see. Amo gani kung sa LTO kaya ka naman niya mamangkot diyan ambal nila extend yung franchise niyo kay irinyo naman kamo. Ang inimo naton sinidiri dyan, musuling naton, untat na lang biyahe. Ang kutob, ka-ending 1 naton, kaya magtapusan sa February, way mangyapon, ang ending 2 naton dyan, tama ini kadamo ang renewal naton, untat man sila biyahe dyan. Ano matabo na, kung nanali abi nga wala pa sa nga additional nga mga nga modernized jeep nga i-release abi ang sang bangko. No, ano matabo na patay ang negosyo, patay na ekonomi, no? Sa syudad ka probinsya sang Iloilo kag iban pang mga kabanuanan mag-inamo sini may plano kamo? Correct yan kung mag-abot man ning aton nga mga modernized jeep sa Subong kita naton nakita naton Subong is mga 50% pa lang modernized ang syudad sang Iloilo, no? Pero diyan sa 50% ni diyan tama gini kakulang. No, ini nga 50% naton nga modernized jeep, no? Bisan dakon siya base siya, pero tama kakulang gid kuning kaso nga ang mga traditional naton hindi na maring na diyan kay ang ini aton nga mga modernized safety naman ini sila kay ang franchise naton is 7 years na ni. Amo na diyan nga ang makabiyahe gid lang dire is modernized jeep naton. Kag ang aton dire nga mga traditional nga mayara pa nga OR nga hasta lang April, May, June, July. Why pero na? ang ilang franchise is until March dyan. Butambalon, why illegal gapon kaya ang atong prangkisa kita PUG kita. Hindi gapon kaya expired gapon atong franchise. Butambalon, ang kaso nga dakpon ka sang LTO, dakot pa gid kaya wala ka sang prangkisa
nga ipakita nga sige gapon na pwede ang atong until March lang nga dyan. Amo na gani nga sila nga ton nga hindi na pwede tani makabiyahe. Ini nga ton nga mga unit kung matapos ang March 31 kagway gapon sa extension kat ini sila biyahe dyan. Muna man aton nga problema naman aton ini. Ti mabaha naman mga motorcycle, mga bike. Alang galing kung may mga dala ka lokdohon mo samtang nagabike ka no. Kita naman sa siyudad si Iloilo subong mo naman naton sa Mr. Gikundo ng tricycle subong sa siyudad naton kalabanan tricycle tersikad. Ten tricycle kalabanan man na kolorom. Kolorom na nga. Kaya mo nambal naton tama ka delikado diyan. Amo nambal naton nga dapat gid nga ang LTO kag LTPRB may istoryahanay na sila. Kag LTO kag LTPRB inisyatibo na ngayon naton dre. Di kung nalim magbike na lang tanan dakpon sa taga-LTO naman. Why man driver's license na. Hasta sila mapiktuhan mabuhin ng ila income ni. Correct. So lato-laton ta may plano ka mo, may movement ka mo nga paghimuon pananglitan nga mag-abot na sa punto Mr. Parcon sir? Diyan ang aton nga sa pagi sa aton General Assembly meeting sa nagaligan nga February 12 nagambal ang operator ya. Ang nag-attend sa aton nga General Assembly is 500. Sila nila marali kita sa tubang sa LTPRB. Kuning kaso hindi pag-extend. Dako naman ang problema. Pero ako diyan bilang transport leader, bilang chairman sa WBTC, hindi kita makalabot sinadra. No nga bagay kay timabudlay ini, kay timambal sila karon. Gina criticize naman nato ng LTPRB no. Muna ba naton nga kay Atty. Altura kahapon kasi nga nato ni budlay ini kung operator na magdemand kay tip lang mabuhayan nila ang driver nga mag-untat si Nedre margin mo is 20% mag-untat si Nedra kala mo siyang driver nga hindi makabiyahe no gutom na sa operator naton. Ang ibang operator mangisog na lang ya sa pag-rally diri sa may tubang sa LTPRB nga para manubatihan sa nasyonal nga dapat gid nga nila nga i-aktuhan nila kag at nga problema diri nga dapat i-extend gid nila ini nga aton nga mga condition. May araman nga nagahambal diri Mr. Parcon sir. Niya ti gin-extend na nga wise Japon ila ma-process mapagwa ang mga modernized jeep. Hindi man niya sila bangko ni nga mapadasig mo may first trans, second trans gani sa third trans. Ti alang-alang nga kamo mismo nga mga official da sa inyong nga kooperatiba matumato mo o mapagwa unit kay wayman kamo sang ikasarang da kung hindi kamo mag-loan di bla? Correct yan. Kag ang bangko yan dyan natural ang bangko yan sa business ng ila. Hindi sila yung mag-atag sang taon na taon bala nga hatag nilang ilang kwarta sa hindi nila mapuslan. Amo ganing wala naton na ang tanan nga ko transport co-op na releasean na sa mga units kita lang ang uli. Kaya mo dyan pinakidako kita yung dako ang loan nato no. Amo na si bangko ya nagambal mo na yan nga amo lang nanay no kay budya na kung sa kabayad paano ang ilang aking loan nato nga kwarta para makakuha kita sa mga unit yan mo na yung nato na hindi pa yung mag-approve ng bangko na itotally 100% nila sa pag-release ng modernization program sa gobyerno. So mas mayo ni at least mathag kaga kahimo man sa mga tikang ang aton nga mga pumuluyo ilabi na ang mga opisyal naton sa gobyerno. Mr. Raimundo Parcon sir, madamo nga salamat sa tiningon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sir. Salamat din kami gabi sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Mayong gabi. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy.
all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists,
303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries, barato na. 5, 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Orbit. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Bintisiete minutos na nakaligad sa alas 9. Ini nga balita ginadolong man sa inyo sa nga Ludleaf Trading and Services. Isa kada kong construction firm nga nabase sa Metro Manila, nagapangobra sa mga dalagko nga mga balay, mga mansions kag mga merkado publiko. Pwede man kamo makapadisinyo, makahipahimo plano sa ila. Ari ang ilang address, Block 5 Phase M, Francisco Homes, Gio San Jose del Monte City, Bulacan. May araman sila nga contact number
si Engineer Joey Diaz sa iya nga number 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Kag Sil Diaz Poultry Supply nahamtang man sa Barangay Bagakay kag Barangay kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Baligya sa mga feeds kang mga bulong para sa inyo nga kasapatan. Pwede man kamo nga makakadto dira kulang kwarta nyo, balikin nyo lang, no? Ang importante nga mapakaon nyo sapat kag mulistya kamo da, no? Mapos sa palapitan kag may istorya pas Chirel kag Totong Lerek Diaz. Kadtuin nyo lang da sa ilang baligyan. Magpagunting ka mo, may araman gupitan da, no? May mga eksperto nga mga barbero da sa dira ayon sa Barangay Bagakay kag sa Hacienda Conchita. Ha? Kadtuin nyo lang blada, mga barbero nday Totong Lerek kag Chirel Lucindo Diaz. Kadtuin nyo lang kay mayad gid magunting. Hambal lang kamo kung ano, kung ay abaw pwede man. Ay abaw nga gunting. 29 minutos nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang pahayag ni ex-Philippine National Security Advisor Clarita Carlos. Ay kang tanan ni sa mga superpowers ni bilang nga mga nasyon, no? Ang duha kan mga nasyon ni nga mga superpowers, amo ning US kag China, ginakabig nga mga proxy war ni sila sa Pilipinas. Suno kay former National Security Advisor Clarita Carlos. Di kung nali nga magngurov ni isa, lang magpabaya man ning isa, nga hindi niya pagproteksyonan ng Pilipinas. Kay ang manami kag mga plastaran sa mga base militar, no? Ari gid sa Pilipinas. No? Hindi ka dali makagwa, makasulod, no? Kung hindi kapag pagwaon o kung pagpasudlon sa mga base militar, nami gid plastaran no? Ara gid sa sentro mo. So that's why amo ini ang lagas man sang China. Ginalagas ang China kag ginadepinsahan sang US. Kay kung makaplaster ang China, ay mabudlayan ang iban nga mga nasyon, makamaneuver. No? Ilabi na proteksyonan ng Taiwan, proteksyon ng Taiwan, kag iban pa nga mga kaiping nga mga nasyon. So, dirigid sila maplastar. Amo ni nga gusto man sang US nga dugangan pagit porsa. Kay para nga hindi na sige-sige pa ang pagpangyaguta sang mga Chinese nga ara nagaplastar sa mga nakanlain nga mga island o kon islets sa pungsod. Ilabi na sa West Philippine Sea nga nakaplastar na sila. So, ay ni pananawan ni ex-Philippine National Security Advisor nga daw mga makabig nga proxy war, no, ang sitwasyon ni subong, no, sang duha ka mga superpowers, no, duha ka mga superpowers nga mong US kag China. Tiba si mabutang ta sa langalang, mabutang kita nga masandwich bala kita, no, makulateral kita. Ang iban nga mga analyst nagatan-aw man nga kung magbuligan kita sang China o kontra naton US. Mabuligan kita sang US kontra naton China. Tiya lang alam mabutang ka lang sa tunga-tunga, dapat ipili ka gidi. Kung diin ka dampi. Kay kung nara ka sa tunga-tunga, basi mabutang sa lang-alang imo nga mga pumuluyo. Yari si Clarita Carlos, ang ex-Philippine National Security Advisor. So today we will be focusing on different results and doing the same thing. There's a name for that. It's called katangahan, no? So before I resigned as a NSA, I had sent several memos to the president and I said, let's do some other thing. Like how about lowering the level of diplomatic relations? Hilangin mo yung ambassador natin sa Beijing, Karen, and itong nandirito, gawin mong
pababain mo yung level niya, shared affair. Kasi sumusobra na sila at sobrang abuso na nila. Alam mo Karen, hindi ko mabilang ilang beses nagpunta yung mga iyan sa opisina ko, sa NSC, At ilang beses ko din talagang in-stress sa kanila, hindi nyo pwedeng gawin to. Your continuing aggression and bellicosity, ano naman gagawin namin? Kaya nakita mo yung mga nangyari, kakagaling lang ni President sa China, and yet, the week after I resigned, hindi ba saan siya nagpunta? Hindi ba yung sinong pangalan nito? Yung ambassador ng US, siya pa nga nag-announce nung 4 na additional EDCA. And of course, the president just came from Japan and there will be a looming status of forces agreement as well as a defense pact. What is China doing? It's pushing us to the arms of the Americans. Okay, now your first recommendation to President Marcos Jr. to actually lower the status, right, diplomatically. I mean, both of our ambassador to the Philippines and also the ambassador here. Will that work considering that we are dependent on trade with China? You remember, Professor, the time when I believe China wouldn't take in, was it our banana exports? Yes. So clearly, the Philippines wouldn't want to repeat of that. Well, Karen, senaryo nila yan. Hindi namang, alam mo nung nasa Turkey ako, sa Istanbul, yung ang liit-liit na pineapple, parang 300 pesos. Gustong-gusto ng mga Turks yung ating mga saging, pineapple, mangga. Aba, ano ginagawa ng mga ambassadors natin? Wala labang kayong ginagawa kundi mag-cocktail na magtinda kayo ng ating prutas. Huwag mong sabihin nakatutok na lang tayo sa China market. That's not a non-starter. That's a stupid claim, no? And actually, Karen, remember NSA, is advising. Pwede namang i-reject ni President yung aking advice. And right now, he's surrounded by military envoys, no? Huwag na natin sabihin kung sino sila. Alam mo na yan. Marami pa yung aking mga galit sa akin, no? But sana magtanong din si President ng mga political scientists like us, ng mga civilians, para marami siyang pananaw na kanyang lilimiin at magpipili siya, di ba? But then if you claim that the president is surrounded by American military envoys, as you said, no, then won't there be more solid advice exactly on how to deal with China? Well, I suppose so, but the advice would be mainly military. Remember, that is what the former NSA used against me. Yan si Carlos, walang military background yan, kaya walang alam yan sa national security, which is of course dead wrong, no? So, pag-introduce ko ng national security as human security, parang pinapagtawanan lang nila ako. Pero anong sinabi ng UN, Karen? Alam mo, nagpunta ako sa UN, the week ba ako nagpunta si President doon, tuwan-tuwa yung UN kasi yung concept nila ng national security, pareho ng concept ko ng human security, pero hindi mo naman sinaset aside yung external threat eh. Ba naman ako para iset aside ko yun? Hello? But then what can we do moving forward? Because clearly you are also a geopolitical expert. We have other countries in Asia that are facing the same threats from China. And yet these countries, they don't allow themselves to be bullied. Let's talk about Malaysia that has a multi-pronged diplomatic approach. And yet they're also pushing back. And then there's Vietnam who is fighting back. Well, Karen, you have a whole horizon of things to do, no? Ako kasi, Karen, alam mo ako, left of center ako. I'm a scholar and I look at things and alam mo yung ginawa nagbigay mo bang example ng Indonesia? Alam mo, merong isang babae doon, actually fisheries ang pinapakailaman niya. Alam mo ang ginagawa niya? Kapag meron nagpi-fish dyan hindi sa kanilang waters, pinapasabog niya, dinamita lang naman, hindi niya kailangan ng high-tech na So yung mga ganong action. Ordinary citizen. Because I know Indonesian President Jokowi at one point actually rode off, right? I mean, he was in one of their ships. It was symbolic. He was on one of their Coast Guard ships, their vessels, and it was a symbol to China that this is ours. Tama na yung symbolism, no? Di ba, actually, isa rin sa memo ko sa President, of course, they're all confidential, no? Pero isa doon, is really to undertake joint patrols. Hindi lang sa Amerika, but yung mga Western allies. After all, Karen, the MDT is still operational. In fact, at the time I resigned, nung mid-January, ako
ako yung head ng study group on the MDT EDCA. Kaya gulat na gulat nga ako the week after ang nag-announce yung US ambassador nila na talking about it pa yung parang fait accompli na yung present nila, no? But if we want to go there, then let's hide under the skirt of the Americans while dealing with China. Ano naman magagawa natin? Let us understand the president. He's buffeted by many, many forces, no? Can he do otherwise? I don't think so. Wag muna. We'll bide our time. Yan nga, we have thinking of a status of forces agreement with Japan. Alam mo, Karen, ang tagal-tagal ko ng consultant ng Visiting Forces Commission. No, parang 7 taon na ako dyan. Alam ko ang Japan talaga ay parang 3 balikatan na andyan lang siya, nag-o-observe siya. At parang gusto na rin niya talaga ng status of forces agreement with us. Let's go for it. Diba? Let's go for it. For as long as the MDT is in place, alam na natin kung saan tayo. Oh, that's a very good point. As long as the Mutual Defense Treaty is in place with the US, what can the status, can you repeat that again, Professor, with Japan? Status of forces agreement. SOFA, status of forces agreement, para siyang BFA. Okay, so what is the advantage of also having an SFA with Japan? Yung status of forces agreement kasi parang BFA, ang Japan magpa-participate na training and exercising with our AFP. Pero parang BFA, i-regulate mo kung ano yung conduct nila pag nandito sila. Pero beyond that, no? Total, lang man, usually HADR yan Humanitarian Assistance and Disaster Response, Ang gagawin natin, we are signaling to China, hindi mo pwedeng gawin to. Ngayon, sabihin mo naman sa UN, bakit ka naman maglilin sa UN? Andyan ang China, may veto power. Andyan yung kanyang friend, forever friend yan, na Russia. Magbibito silang dalawa. Sa ASEAN naman, Karen, paano naman yan? Yung mga dinadaluyan ng Mekong River, di ba? Ano yan? Laos, Cambodia, Myanmar, Thailand, Vietnam, 5 yan? Palagay mo, going to Demar, there is no ASEAN position. Kaya people who are talking about an ASEAN position, parang kayo ay nangangarap sa buhay nyo. Tinatrack down ko to, Karen, yung ASEAN. So wag na silang magsalita about ASEAN collective position. There is none. Watak-watak yung ASEAN 10 na yan dahil kanya-kanya namang national interest natin. So balik tayo sa Pilipinas, Karen. Sabi mo kanina, matetreten ang ating trade, etc. like that. Ay, ayusin natin yan. Hindi pwedeng isa lang minumove mo, kaya nga ko pag puro military lang nasa isip mo, no? Kaya sabihin mo, kamukhaan, last time, di ba, parang pinabulok nila yung saging natin noong time ni, sino to? Yung second Aquino? Di ba? Pinabulok nila yung saging, tapos ginawa nilang issue. The late President Noynoy Aquino. Yeah. Tapos ginawa nilang, alam mo ba, Karen, ginawa nila ng issue yung label ng, yung virgin coconut oil natin, nakatirati, wala namang issue. But you can do all these non-tariff things And by the way, hindi mo natanong yung laser. Nagtanong kasi ako kay Dr. Ted Herbosa at ng mga scientists. Alam mo pala yan, Karen, yung green new light, di ba? Nakakasira yan ng retina. Hindi lang yon. Dahil ganyan yon, di ba? Parang isang bulusok niyang Yung ibang organs ng body mo masisira din. Now, why are they doing this? Is this part of their optical, ang tawag doon, optical distractors Pero are they escalating it? Naghihintay ba sila ng Amerika na mag-respond to that? Ano ba yan? Nagigirian ba kayo? But the bad part about that, yung proxy wars nitong dalawang countries na to, nitong dalawang hegemons na to, US and China, parang dito nila sa teritoryo natin gagawin. Please, gusto nyo magyera, sa teritoryo nyo gawin, wag dito sa amin. Okay, but do you really believe that China is responding this way? In a much more aggressive manner because of our renewed ties and strengthened ties with the United States? Because to be fair, even during the time of former President Duterte, China was aggressive as it is. They were finishing off the reclaimed islands too. Naku, Karen. Sino ba'y nanguna dyan? Alam mo, nagbisita ako sa Pag-asa nung NSA pa ako. So talagang tumayo ang balahibo ko nung approaching kami dun sa Pag-asa. Dahil binigay sa akin ng pilot yung, pangalan to, yung nasa tenga. Ako, Diyos ko, challenge sign ng China, you're entering, Chinese territory. Talagang tumayo ang balahibo ko doon. Sabi ko, ako, Diyos ko, sumagot tayo ng tama. Kanya lang yung sagot nila, standard na merong pang thank you sa dulo, no? Pero sabi ko, wow, talagang personal experience ko na challenge tayo doon sa, Pag-asa mismo. At nung nandun ako sa Pag-asa, Karen, lumapit sila doon sa island. Kita ko sila. They're like, I don't know how many nautical miles away. Pero talagang visually, makikita mo sila.
Oo. So I think your overall message with your experience when you were NSA chief and even past that is really the fact that we haven't done anything different to surprise China. We haven't done anything different to let China know we are serious when we say the the EEZ is ours. Hindi pa, it's not something that they're threatened with just yet. Yeah, we have that. Ulitin ko, we're expecting something different to change the behavior of China. Ilan ang hundreds yan? Kanina sinabi mo, parang 200 plus na nga yan. Note verbal mo na yan, Parang natatabunan na sila. In fact, tinanong ko nga si Ricky Manalo dyan Minsan hindi na nga nila pinapansin yan, ikiber na sa kanila dyan. Kaya nga, mag-shift gear ka. Paulit-ulit mo nang ginagawa yan and you're expecting a different result. Actually, Karen, hindi ba si Xi Jinping ngayon, nandiyan sa kanyang third term ba niya yun? Ang dami-dami niya sinasabi, shared future, shared prosperity, Why are they talking from so many sides of their mouths, Bakit hindi nila lamanan yung sinasabi nila? Talagang gusto ba nila talagang mag-ratchet up ang conflict dito sa area natin? And, to repeat, gusto nyo ng gera, gawin nyo sa teritoryo nyo, Wag dito sa amin. Okay. Now, under the law, with the Mutual Defense Treaty, would you say, Professor, that China's aggression using laser lights that actually caused temporary blindness at one point, this is the second time they've done this, would you consider this to be enough to actually activate the Mutual Defense Treaty in one way or another? Well, hindi ko kasi alam yung legal niyan dahil iba-ibang nagbubungguan ng views ang nadidinig ko, Karen merong nagsasabi na hindi magki-kick in yung Mutual Defense Treaty dahil pag binasa mo yung 1951 treaty na yon ay hindi naman covered yung karagatan, Meron naman nagsasabing covered yan. Total, bisita mo si Justice Carpio sa susunod sa akin, Siguro tanungin mo na lang yan. Ayaw ko naman dumapasa, hindi ko alam. Pero nakikita ko, Karen, ano ba to? Escalation ba to? Or nagigirian lang kayo? Pero sino naman tatapakan ninyo? At sana tayo, again, let us, tulungan po natin ng presidente. Let's help him succeed, Lalo na ngayon na nasa crisis situation tayo. And yeah, sana Mr. President, hindi nyo na po ako NSA. Makinig po tayo sa mga civilians na tulad ko, political scientists. Marami din po dito sa aming university, dito sa UP, At kahit ngayon, Karen, chief, political advisor ako policy advisor ako ni Martin Romualdez, the speaker. Talagang nakadapa din ako sa security sector. Actually, nag-continue lang yung work ko. Although I'm happier doon sa Congress, Mas masaya ako doon. Pero yun nga, siguro tama na siguro yung mga military na all of them studied in the US. Bagay, ako din, nag-aral din sa Amerika. Pero syempre, iba yung pananaw ko. Dahil syempre, they are spouting the American narrative. Makinig din po kayo sa mga civilians tulad namin. Okay, but then do you remember the time of the late President Noynoy Aquino? We pivoted to an extreme because do you remember, in terms of diplomacy, we were really pro-American, then perceived as pro-American, and with China, the president had supposedly asked former Senator Antonio Trillanes to negotiate bilaterally with China. Tama, no? Diba? Yes. Ito yung approach noon ng the late President Noynoy Aquino. Other countries have a similar approach, but it's more of multi-pronged, wherein you have negotiations really with China in Beijing directly, more privately, and you have your country diplomacy front, so to speak. Dun ba tayo nagkukulang? Because an analyst said that in the Philippines, we just have one approach. We lack that kind of complexity that other Asian countries are doing. That analyst is wrong. Siyempre, alam ko yan. Nakasawsaw ako dito At saka sabi ko nga sa'yo, katakot-takot ng mga security officials. Hindi lang yan mga nagwawali sa daan. They're high-level security officials. And I continue to articulate to them. In fact, mas stressful pa nga ako kaysa sa president. Ang president, diba, malumanay magsalita and Pero ako talaga, sometimes I take off my hat as NSA and I say, okay, ngayon political scientist ako Let's talk business and really kick ass Kasi that's how it's going to be. Pero Karen lagyan natin ng ibang perspektiba.
I'm sure you've heard of the term multi-alignment. Kung nababasa mo yung mga Facebook posts ko, multi-alignment simply means we do not want one hegemon. Ayaw natin ng unipolarity. Ang dami namang centers of power ngayon eh. India, Russia, China, etc. Why don't we move towards multi-alignment? This is what we should do. Hindi pwede tayo nagsuswing ng pendulum eh. O China, US, wag nating gawin yan. Kasi tama yung sinabi mo, there are different layers and layers of relationships. May cultural, may social, may economic, may political, may defense. Limiin natin each one of them. But if it's yung sinasabi nila na one will not spill over the other, that is wrong. I've seen the empirical evidence regarding that. Nakikita mo, ang China and all countries for that matter will use the economic card pag may political tension. Gagamitin nila yung economic card. Anong ginawa ng China sa Australia? Diba hinarang niya lahat ng wine ng Australia? Yeah. Diba? So, ibig sabihin, nag-aano sila dahil ang Australia gustong pa-imbestiga yung sa Wuhan. Diba? So, nag-spill over yung political into the economics. So, let's not talk of decoupling because that's a lot of BS, no? Decoupling what? They don't decouple. They are merged. They are linked to each other. Good point. So let's move forward with President Marcos Jr.'s move. To be fair, the fact he summoned the Chinese ambassador right away, he expressed his concern. Previous presidents did not take that action. They only filed diplomatic protests. And you have already other countries speaking out and actually saying that they disagree with China's actions, right? So how do we take advantage as a country with these two elements? But one, President Marcos Jr. has actually stepped up and spoken with the ambassador. What should he do next? Maybe, of course, I know that other presidents have done that to summon the ambassador. Usually, si Ricky Manalo nangingialam niyan eh. The fact na talagang medyo sensitive talaga to, delikado. Ang presidente mismo ang tumawag kay Wang Silian. No? Yeah. Wang Silian is a very charming person, etc. He can really turn on his charm if he wants to. But yeah, we're really talking business here, no? And cut out the bullshit and let us kick ass, no? I'm sorry for my French, but that's how it's going to be, Then let's tell China, if you continue with this, then dapat meron tayong predicate doon. Are we going to take that action? And as I said, since gusto na ay sinabi na natin, kumawing tayo sa Amerika, magtago tayo sa kanyang palda, gawin natin yun in the meanwhile. Kasi nga napaka-weak natin militarily, wag na tayo mag-asta-asta na meron tayong military might. Wala eh. Okay, wala. Talaga, so you have to go by, you have to make a decision on the basis of the environment around you, on the basis of the factors and forces around you. Kanya nga, wag ho kayong tusok ng tusok sa presidente kasi pag kayo nilagay dyan, palagay nyo ba you can decide otherwise? Isipin nyo ho, limiin nyo ho, lahat ng forces na buffeting him. Kanya nga Karen, no? Bumalik tayo sa resignation ko. Nung sinabi ni Presidente yung situation on the ground na hindi ko alam, sabi ko, Mr. President, solbar ko na lang yung problema mo, alis na lang ako. Sabi ni President, no, ilang beses ko sinabi yun. Ilang beses din sinabi ni President na no, we need your expertise, the country needs you. So sabi ko, Mr. President, ang gusto ko lang policy advisor ako. Yeah. Because that is what I do as a scholar scientist. But I think what you're really pointing at, Professor, is the fact that you believe that military isn't the only way to approach this problem. That's what you're saying. Precisely. Who wants to go to war? Who wants to go to war? We all want to be rich. We want to sell and buy from each other. Dahil bumagpangon pa lang tayo sa pandemic eh. War na yung gusto natin. Alam mo ba Karen kung sino lang may gusto ng war? Yung nagtitinda ng armas. Yun lang. Diba? Para tayo naman si tanga na, okay, pag wala kang war, hagawa ka ng war. Kanya nga, siguro, to be fair din to China, syempre, parang ninidal-nidal din siya ng Amerika dyan sa Taiwan. I'm sure, alam mo yung Taiwan, nanduduraan lang natin yan dyan sa North, no? So tama si Presidente, hindi naman pwede magkaroon ng dyan, na hindi tayo naduduraan. There will be contagion, no? Parang ex-nautical miles na niya. Actually, pag nasa Batanes ka, if you've been there, kitang-kita mo yung Taiwan. Baka natitinig mo Taiwan radio eh. All right, but very quickly, so let's be specific about this. You had solid recommendations regarding diplomacy. That's one, but it could be too severe for the president to act on that. But you also said to act on the
status forcing agreement. Did I say that correctly? With Status of forces. Status of forces. forces agreement with Japan, then it would make it multilateral, right? So you have the Philippines having different agreements with different superpowers. You said start joint patrols. That's a good one. And with the US, I know they are scheduled to start joint patrols, but who else should we have joint patrols with? The Western Alliance, whoever, no, yung nandito, nasa region, no? Pero alam mo ba, Karen, nung nagsalaksik din ako dyan, alam mo bang merong anong pangalan nito, MOA, between Yeah. the Philippine Coast Guard and the Chinese Coast Guard. Pero in fact, nung nagbisita si Ambassador Wang Silian sa akin, sabi ko, huy, Ambassador, hindi na mo ba alam, merong MOA dyan, ano, parang nagulat din siya tinanong niya yung kanyang political officer sa tabi niya. And Pero yung yung MOA MOA na na yun, ni Duterte, yung MOA. Panahon ni Oo, Duterte yun. earlier pa, I'm sorry about the dates, hindi ko makatandaan, ano. Pero alam mo yan, parang kasi parang palit-palitan sila Minsan sa Beijing nagmi-meet, minsan sa Manila, ganyan. Parang oras na nilang sa kanila mag-meet. Pero for reasons not known to me and also to them, apparently, parang hindi pa nagigising yan. Ayusin nila yung MOA na yan. Yeah. Dahil yung MOA na yan will describe the modality. Kasi nakita mo Coast Guard ang tinamaan nila, sabi ni Jay Tariela. Di ba? Yes. Yung ano nyo ayusin nila yung modality between the Philippine Coast Guard and Chinese Coast Guard para hindi mag-escalate yung conflict na to. Good point. Diba? But what's interesting is that memorandum of agreement should be pulled out and made public. Make it public, wala namang sikreto doon. Ang sinasabi ko, activate it para nag-uusap. Siyempre, pag nag-uusap, Karen, hindi nagbabarilan, no? Ganyan. Tapos isa pa siguro, Karen, talking about solutions, dapat pumasok na ang ating mga conservationists yan, mga environmentalists natin. Hindi ba? Kanya nga sinasabi ko nga, Karen, hindi sa porke, taga-UP ako, the marine scientists should really resolve this issue. Kasi ang tingin nila sa karagatan, one ocean, one ecology. Alam mo ba, magpipinsan yung mga dyan, yung mga sea plants, mga corals, isang pamilya yan. Tayo mga tanga na dinidivide natin yung ocean into, yung South China Sea, into 6, di ba? 6 tayo nakikipag-anuhan dyan. We are all 6 rival claimants there. So even us should really take that stance. Yung ginawa nilang artificial islands, paulit-ulit kung sinasabi yan sa kanila. Kesyo nandito ako, kesyo nasa Beijing ako. Gawin nyo yung research stations, parang Antarctica. Para yung mga marine scientists natin ay dyan magre-research kasi ang enemy, Karen, hindi naman tayo, hindi sa atin. Ang enemy climate change, di ba? Do you agree? Okay, but then my last question with you, but isn't the problem that the Philippines faces is, number one, China as a country has been consistent. They've been consistent. This is ours, this is ours, this is ours. All actions they take, regardless of who is president, is the same. The problem with the Philippines is every 6 years, the policy is different. That's the problem. Yeah. So you have addressed a very, very critical point. The continuity of foreign policy. Yeah. Dapat ang foreign policy hindi nagtatatalon every 2,000 days, no? Yeah. And yes, China is threatening to be the next hegemon, superpower. Pwede ba sumunod ka sa international law unless meron kang dinibuhang international law mo? Di ba? Paulit-ulit natin sinasabi yan Ano bang sinusundan mo? Meron ka bang sariling international law? O total, you already have a seat on the table? Gusto mong baguhin yan? Tanungin mo naman kami, por Diyos por Santo, nagpi-fishing holiday ka yan, mag-isa ka lang, nagde-declare niyan. Paano naman yung aming fishermen, hindi ba? Tanungin mo naman kami. So remember Karen, umpisa pa lang ni President, parang July sabi niya, China is a friend, a neighbor, no, a partner. Laman na naman natin yan. Ano ba yan? Para bang joke lang yan? Nabatian si former National Security Advisor Secretary Clarita Carlos. Tiyan mo niyang iyang mga stance ang una, panugyan niya kay President BBM. No? Nga kung mag-side kita sa US, hugton tapahat. Kung mag-side man kita sa China, hugton tapahat. Kag ang duhan ni kama superpowers, hindi nyo na kung pagdalon pa ang inyo kinagamo nga diri ka mo magyera sa pungsod. Dalaan nyo to sa inyo lugar. Dito ka mo ya. No? Dito ka mo gira.
Hindi kay dire kamuyas pungsod nga mapiktuhan ang mga Pinoy. Isa sini nga nagaklay na bo makon mo liseron mo to malis pakuan ka liser dito ya piktado to ang aton Philippine Coast Guard. May mga ugat na daslawas siya posible mapatay to bangon sa liser tong gingamit nila nga tama ka sensitibo to. Di may mga legal actions na di no nga dapat nga aktuhan sa madali nga panahon. Nga hindi na maliwat pa bla ang kasubong sa to nga kahimuan sa mga Chinese nga ara sa ilang vessel o kon sa ilang nga barko man nga naga plasta dira sa West Philippine Sea. Ti ato nagid na teritoryo agawon pa sa ato tapos pabayan ta lang. So i-check ta naman si former Justice Secretary o kon Supreme Court Justice Associate Justice Antonio Carpio kung ano ang iyaning nga pananawan parte sa US kaga China ato blang pagliser to gamit liser to bla sa Philippine Coast Guard. Ano mambal ni former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Ari interview sa ENC Liwat. Would patrol with us in our EEZ in the West Philippine Sea, which is claimed by China. So, because if China chooses to use then next time another laser light, then other countries would be involved, which would make it more complicated for China. yes, we should clarify because China always exploits these ambiguities in the international law. But that's why when we went to The Hague, we said we asked the tribunal, is the 9-dash line valid? We have to clarify all of this because that puts China on the defensive. Nobody will side with China. Before we went to the tribunal, even the people in America and in Europe were saying, oh, China must be correct because they have an old civilization. They must own the South China Sea for 2,000 years, since 2,000 years ago. So we have to clarify all of this because at the end of the day, the world opinion will matter on this. Because after we got the ruling, that's when the other countries, the other naval powers, were invoking the ruling already. They said we can sail in the South China Sea because there are high seas here. There are EEZ where there's freedom of navigation. Okay. Now, do you see China's action, renewed aggression, as a result of our strengthening and our renewing of ties with the United States? I mean, we did have Vice President Kamala Harris here. We had Secretary Lloyd Austin here. It was the Defense Secretary who announced there will be 4 more EDCA sites. Do you believe that these actions coming from the United States, visiting the Philippines, has actually aggravated and pushed China to act in this way? You have to look at the history of the South China Sea. In 1988, without our knowing it, China seized Subi Reef. It was not even reported in the papers. They started there, 1988. 1995, they seized Mischief Reef. 2012, they seized Scarborough Shoal. 2017, during the Duterte administration, they seized Sandy Cay. Even during the Duterte administration, they seized Sandy Cay, which is within the territorial sea of Pag-asa. So China has this plan. They're implementing it. They want to control everything within the 9-dash line. They have this plan already. We cannot just, if you say that this is just a reaction, no. China has planned this all along. Yeah. And it seems that through the years, there's consistency in not just their belief, but their conviction and actions that just goes back to what they really planned. And the Philippines, is this a problem that we have, is every 6 years, our foreign policy is dependent on the president. So I wanted to ask you that. Is that a factor? Does that weaken our position? I mean, with President Marcos Jr., he is more clear.
But we have to move back that with former President Duterte, there was at least 5 years of almost saying, what can we do, right? It was almost a hopeless situation. Well, that should teach us a lesson that if you follow the Duterte formula, setting aside the ruling, setting aside our relations with our treaty allies, China will not stop. China will just be encouraged. It will just push China even more, and China will take advantage. The Duterte administration is saying that not as an inch of Philippine territory was seized during the Duterte administration. That's false. China seized Sandy Cay just within the territorial sea of Pag-asa, but they are in denial. That's the problem. They are in denial. Let's be honest about it. We cannot go to Sandy Cay anymore because their maritime militia is surrounding Sandy Cay in the same way that the Chinese maritime militia is surrounding Scarborough Shoal. They did exactly the same thing. Yeah. So it seems hearing from you right now, Justice Carpio, is either then having a multi-pronged approach. There's the diplomacy front where you have high-level officials speaking with Beijing, is on the seas. You really need more allies there, more ships there, more presence there. That's the only way at this point. Yes, because at the end of the day, we cannot, we are not a peer rival of China. In other words, they have overwhelming force. They're a nuclear power. We have to use allies. You know, even Japan, it has a very powerful navy, very powerful air force, but they still ask the Americans to station their troops as a strip wire. Oh, good point. Yeah. Also, South Korea, they want the U.S. to station their troops to ensure that the Americans will immediately join the war in case of an invasion. And also Europe, Germany, Poland, all of them want the U.S. to station to as an assurance that they will not be left behind if there's an invasion by Russia. So, what is our assurance? Our assurance, because we don't want them to station troops here. Our assurance is EDCA. Don't station your troops here, but put your equipment here. Because if there is a crisis, we can break open the warehouse and use those equipment. Yeah, which is quite interesting that you've pointed that out, Justice Carpio, that there are so many countries, even richer than the Philippines, that want the U.S. stationed there. And yet, in the Philippines, you're hearing that, I mean, you heard it with Professor Carlos herself, that in a way, we are just relying on one hegemon, which is the U.S. She's saying that we shouldn't. Well, you have to, of course, have a credible self-defense force. That's number one. You must spend enough to have a credible self-defense force. Throughout history, countries that failed to sustain a credible self-defense force were erased from the map. So we have to spend for that. That's number one. Second, if you want a meaningful ally, if you want an ally to help you, you must help yourself first. The U.S. will say, why are you not spending on your own military? You just rely on us. If we want to be a reliable ally, we have first to have a credible self-defense force. That's the number one requirement. Okay. So nabatian si former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Interview sang INC. Titsakto man. Babakuron tanay nga aton di nga mga dipinsa, ang aton military, padamuon, tanay padamuon. Tapos mga ayo nakita sang alyansa sa iban nga mga nasyon. Nga kung hinali nga ibuli kita nila, mayara nga magabulig sa Pilipinas. Hindi nga iniglek naton to ang iban nga manasyon to. Nga aksarang nagkikita magtindog sa aton kaugalingon na. So, mulubudlay ni hindi kita magpataas ang aton nga pride. Dapat nga mga itabulig tano iban nga nasyon. So, sa kay former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, may pang plastar na silang mga base militar. Iya kay US.
kondisyon nga kung ninali atakihon sila sa iban nga mga nasyon nga kontra sa US, mayara na nga magadepinsa sila, magabulig sila. Kag nagaprepara man sila sa ilaya nga nasyon Hindi lang magsalig lang si US. Di what if karon kon wide ang US, mano ka mo? Matanga-tanga daw maihatag nyo lang yang inyong nasyon, hindi dipinsahan. So damo patan atong topiko kag parte sa illegal drugs niyo nga may 24 ka mapulis gilistar da sa Bakaw. Ti anong ginimo ninyo? Napuntat nyo dang illegal drugs pag proliferate sang illegal drugs. 24 ka mapulis gali. Dapat na nag-isa. Isa ka mo kag bululiga na da. Kay mayara da nga nagamat-amat nga ginagroom nila nga mangin drug lord kuno. Baw, grabe ha. So dapat nga i-counter ini sa nga mga pulis nga naga-star sa barangay Bakaw, Mandurriao. Ang ining impormasyon ginadoloman sa inyo sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Syudad sang Iloilo kag ginapanagyan ni Sir Manny John Sanoy. Kag Cindy Sandy Store, wholesaler kag retailer nahamtang man sa Barangay Rizal, Palapala, Uno City proper. Ginapanagyan ni Ma'am Cindy kag Sir Brian Nabuno. Ang Sergeant Mini Grocery arada sa Liganes sa Kagamutan Norte, Liganes. Kadto lang amo dira may mga baligya da basi nga kulang-kulang ay basi halino da sa unahan ng gid sa unahan ng gid sa kay pare Manuel da kay pare Mads Eden Igamino mayong gabi sa pamilya Nerios, pamilya Superio, Guadalupe. Thank you so much sa inyo pagupod kag pagpamati diri sa ato nga pagapangalaga. Ako nagapangita kamo sa mapriskang isda ara sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang pwesto ni Jima Tupas kag ni Digol. Pwede man kamo magpakiter sa mga manamit nga mga luluton. Eksperto na si Jima. Kadtuin nyo lang dapalihog sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Kag basib lang magkatong mo syudad, maglagaw-lagaw ka mo ang Wilson City Government, tanawan nyo lang ara sa Iloilo Newsline ka makita ang pagid sa Gimaras Newsline. Kag sa YouTube channel ara mandira. Tanawan nyo lang palihog. Kay nang Jocelyn Fonteveros, mayong gabi. Belated happy Valentine's Day. Same to you nang Jo. Kay Kagawa Jutay Abilia, Masaligan nga Barangay Official. Kay Leslie Londonio, kay Kent, belated happy birthday. Kay pare Raul Gordobe, happy birthday. Sa tanan-tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kag sa iban pang listeners ka mga viewers naton, thank you so much. Sa dekada 90 sang Colegio de las Ias Diso, San Miguel Hordan Guimaras, mayong gabi. Kay Dr. Marilyn Garmay Gaitan, may klinika sa Barangay Pinya, kadto lang kamo dara Miyerkules kag Sabado. Mayad ni nga doktor. Mabuot pa si Doc Marilyn Garmay Gaitan. Kay Leslie Londonio, mayong gabi. Salamat sa mga iban pa nato mga listeners kag mga viewers. Diri lang kita kutob sa ato nga pagpangalagat sa mga taga Valyacar Transit Incorporated, sa mga porter, sa mga vendors, security guards on duty. Thank you so much. Sir Joseph Oico, musta na sir? Kaya guys, Sir Radney Santarin, mayong gabi. Kay Gigi Kajente Santarin, mayong gabi. Kay Mads Chare Herrera, kay Mama Nancy Liada, mayong gabi man. Sa class 88 sa Manaplan National High School, mayong gabi sa inyo. Opo na kay Toto Boy Jeff kag Nonay MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.